Hello guys! Welcome again to my channel. Ayan, magmumukbang tayo ng ABC soup. Stop muna natin. Tapos, hugasan natin. Ayan, ready na ang ating pork bone. Then, meron tayo ditong carrots, onions, potato, meron tayong cabbage, meron tayong corn, sweet corn. Siyempre, kakailanganin natin ng pot. Yan. Malalim. Para maraming soup. So, ayan. Simulan na natin. Magpakulo tayo ng water. Tapos, lagyan natin yung na-blend natin na pork. Ayan. Habang nagpapakulo tayo ng ating soup bone, ready natin ang ating onion. Alisin natin ang balat. Then, hiwain lang ng half. Then, next natin ang carrot. No need balatan. Hugasan lang po. Tanggalin yung ulo. Tsaka yung sa dulo. Then, hiwain lang ng ganyan. Sa potato guys, kailangan natin ng bowl na may water. Kasi, para hindi siya mag-black color, kailangan natin isok sa water. Ayan, balatan natin ang potato. Tapos, hatiin. Ayan, babad sa tubig. Next natin ang ating cabbage. So, masyadong malaki yung ating repolyo. Half lang yung kailangan natin. Quarter din. Slice natin ng quarter. Ayan. Ready na ang ating vegetables. Ito yung onion, carrots, cabbage, potato, sweet corn. Ating onion. Lagay natin sa ating soup. Carrots. And cover natin. Pahinaan yung apoy. Then, simmer natin siya ng 25 to 30 minutes or until maluto na yung carrots and onion. At malambot na yung ating soup bone. So, yan. Balikan natin siya mamaya para ilagay yung natitirang ingredients. Isabay na natin yung red dates. Ayan. Red dates. Ayan. Cover ulit. Ayan, naririnig nyo yan guys. Nagsisimmer yung ating soup. Malambot na yung vegetables. At yung ating bone. Ayan. Tender na. Then, add na natin yung ating potato. Ayan. Simmer ulit natin hanggang sa lumambot yung potato. Ayan. Malambot na ang potato. Add natin ang salt and pepper. And add natin ang patis. Ayan, add the corn.
Then, add ng vinegar, 2 tablespoon. Yan, tikman natin. Sarap. Luto na ang ating ABC soup. Ready to serve. Ayan, serve na natin. More soup. Ayan. Ready na ang ating ABC soup. Ready na tayo magmukbang. Hi guys! Welcome again to my channel. Nandito na yung niluto nating ABC soup kanina. Tapos meron tayong 1 cup of rice, syempre. Bago ko po simulan ng mukbang today, gusto ko lang po magpasalamat kay Lord. Thank you, Lord, for the blessing na tatanggapin ko sa araw na ito. Salamat po sa food. Bless the food na magsilbing kalakasan ko. In Jesus' name we pray. Amen. Kain na tayo, guys. Sarap. Gusto kong ilagay yung kanin sa loob. Ang lambot ng meat.
super tender.